Oh, no, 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 no. Tuloy! Oh, no, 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 no. Wow! Bahala ka sa buhay mo. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Yun mga ka-dwarf, maraming salamat sa panonood ng aming video at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at pag-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated kung may... Yun mga ka-dwarf, maraming salamat sa panonood ng aming video at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at paki-click na rin ang notification. Yun mga ka-dwarf, maraming salamat sa panonood ng aming video at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated kung may bago kaming upload na video. So ngayon mga ka-dwarf, as you can see, laging umulan dito sa amin kaya matagal tayong hindi nakapag-upload ng video. So ngayon, mag-shoutout tayo ng mga viewers natin na napa-shoutout. Unang-una kay Milky Carbon, Jeremy Algabri Villarta, Argilo Dalugdog, at kay Bia Marie Andamon. Lang, daming nagbubusina. Yun lang. At maraming salamat. See you sa next episode. Tapos.